Welcome ulit sa aking channel, Andy Simple Cooking. For today's vlog is magluto tayo native tinolang manok with Gabi. Bago ka sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag kalimutan i-hit ang notification bell para sa sunod natin na video ay may bago tayong upload ay manotify ko kayo. Ika, umpisahan natin pag luto ng native tinolang manok. Mga ingredients tayo manok, gabi, sayute, kamunggay o bawang, spring onion, ginger. Meron din tayong lemongrass, malunggay. Ika, umpisahan na ito pagluto. Ito ang native tinolang manok.